malaking progreso na nakita po natin sa pagsur sa ilalim ng ating Gobernador El Rey. Kaya po, pakinggan po natin, Governor Villafuerte. Ang aking asawa taga-Abra ng mga Banera. Kaya medyo ako na mag-Ilocano. Pero ito po ang malaking karangalan para sa kapitinan po ninyo sa inyong napakagandang probinsya. Kahapon po, nagpirmahan po kami ng sisterhood agreement sa inyong magandang at masibag na gobernador. Palapan po nito, Governor Amy Marcos. Kami rin po at Ilocos Norte, ngayon na sister province na magkapatid. Ipopromote po natin ang turismo sa dalawang lugar. Magkakapuntos po tayo. At sabi ko kung po dito sa Ilocos Norte. Pero napaka-importante po ngayong araw na maimbita ang isang Bicolano ng gobernador sa inyong lugar. Dahil malaki po utang ng loob ng mga Bicolano sa pamilya Marcos. Bakit po? Kaya hindi na po ako nagagalang salamat at ako nagagalang ng mga bisita sa lugar niyo. Akyat ni Ilocos Norte! Maraming salamat, Governor Villafuerte. Nakita po ninyo, hindi lang po. Asawa na, di ka nakapin ng puso. Di ka nakapin ng Ilocano. Yung kanyang nakakapin ng Ilocano. Yung masa yung asawa na, galing sa Abna. Wala na. GI dito. Genuine Ilocano dito. Eto, nabulungan sila. Di na kayo kailangan mo kung pakilala kung susunod pa mo sa salita. Kung talaga ito, kayo mga Bicolano. Ang ating our former governor, and now congressman of the first district of Ilocos Norte, Congressman Rudy Bonilla. Okay, sir. Matagal na kayong nagtitake care? 15 years na sa Alberto. Okay, sir. So, marami yung turistang pumupunta dito, sir. Halos araw-araw. Personal na ako, inutusan ako ni Madam Imelda na caretakers. Opo. Noon pa November to 1996. Opo. Bale, 15 years ko na itong November to. Opo. So, ito yung dito lumaki si Ferdinand Marcos. Yes, ma'am. Si President Marcos, noon pa pinanganak, September 11, 1970. Wala pang hospital.